So, for today's video, mag-voice-over ako para ma-explain ko ng maayos sa inyo kung paano ako makapag-drawing ng realistic eye. Don'ts pala to. Ito muna yung mga don'ts sa pagdodrawing ng mata. So, nakikita nyo naman, nag-drawing lang ako ng almond shape at ilagyan ko ng bilog. Sa unang apply ko, sa pagdodrawing ko, bold agad yung mga ginagawa ko. Like parang yun na yung final. At yung mga pilik mata, hiwa-hiwalay at straight. And syempre hindi ko kinalimutan yung tear duct. Yan yung eyelid. So, ang pangit ng eyelid, basta-basta lang siya nilagyan ng ganyan. At initiman ko yung circle. Yan na yung magiging iris ng drawing na yan. At ang kilay na ginawa ko ay basta-basta lang at shinadan ko siya ng pare-parehas na way. So, yan ay mali. Nakita niyo. Next na gagawin natin is, ito naman yung mga do's. Medyo matagal to, pero kailangan talaga natin paglaanan ng panahon tong mga para makapag-drawing ng maayos. Kasi pag nagmamadali tayo, mas may chance na nagkakamali tayo or nasisira yung drawing natin or ginagawa natin. So, ganun pa din. Nag-drawing lang ako ng almond shape. Which is, yan na yung magiging shape ng mata natin. At hindi ko rin kinalimutan yung tear duct dun sa gilid. Yan. So, pag nag-drawing kayo, sa unang pag-drawing nyo, dapat very light lang, magaan lang yung kamay nyo. Para, in case na magkamali kayo, madali lang siyang mabura or whatever. Personally, mas inuuna ko talaga yung pilik mata sa taas kaysa sa mga ibang bagay. Parang dyan na ako nagbabase. So, ayan, madali lang naman gumawa ng pilik mata. Ang gagawin nyo lang is para lang kayong nag-check pataas. Kung saan yung way ng pilik mata, ng reference nyo, doon din kayo, ganun din. Mag-check kayo kung sa pa-right yung pilik mata, check pa-right. Ayan, sa pagpaharap, ganun din. Pero hindi siya dapat straight na katulad dun sa unang ginawa natin. Kasi hindi siya magmumukhang realistic pagka straight yung mga pilik mata. So, ayan. So, ngayon, nagdo-drawing ako ng bilog. Pero, hindi, almost buo na siya, no? Pero hindi kita yung pinakataas ng bilog. Ayan, kasi parang steady lang naman yung eyes na ginagawa natin. So, usually, hindi nakikita yan. Hindi nakikita yung nasa taas. At yan, gumagawa na ako ng circle na may shade. Yan ay magiging pupil natin. Nag-drawing ako ng lines para mag-connect yung dalawang circle. Yan, dahan-dahan lang tayo dyan. Huwag tayong maliin maggawa. And of course, yung mga darker area, yung mga may shadow, yan, huwag natin kakalimutan yan. Dahan-dahan lang tayo kasi may mga part na iiwan natin na light lang yung pagkaka-blend or yung shadow kasi yun yung magsisilbing highlight. Dinotherkan ko lang din yung edge ng pinaka-iris natin. At ayan na, dinarkan ko na lahat. Ayan, binabalik-balikan ko lang yung mga dapat darkan at yung mga hindi sobrang dark. Yan. Lagi yung
lagi yung dapat may pagkakaiba din sa kulay nila. Ayan. So, binabalikan ko lang din yung pilik mata. So, yun yung advantage na dapat hindi mo muna kakapalan yung pag-a-apply mo or pag-drawing mo sa unang part kasi para pag may gusto kong baguhin, mababago mo agad. So, dyan sa ginagawa ko, sineshadean ko yung white part ng mata natin. Actually, hindi naman talaga white yung kulay ng sclera natin. Sometimes, gray siya. Depende yun sa tama ng ilaw or yung shadow ng pilik mata na nasa taas at eyelid. So, ayan. Once again, dahan-dahan lang ulit at magaan lang dapat yung kamay natin. At kumuha na ako ng cotton buds. Yan, kailangan natin yan. Kumuha na ako ng cotton buds para ipang-blend sa mga shinadan ko. So, binabalikan ko lang yung edge ng pinaka-iris. At yung pinaka-taas, usually, mas dark talaga yung pinaka-taas ng iris kasi nandun yung shadow ng pilik mata. So this time, ang ginagawa ko dyan is yung sa pilik mata na sa ilalim. Kaya nakikita nyo naman, di ko agad nilagyan ng line na dark na line. Hindi siya dapat dark kasi pag dark yan, hindi mabumukhang realistic eh. Tatandaan nyo rin na pag ginawa nyo yung pilik mata sa ilalim, dapat hindi siya didikit dun sa line. Ayan, nakikita nyo naman yung line, di ba? Ayan, maglagay kayo ng konting space. Magdidikit lang yung pilik mata sa lower part at yung line na yun pag malapit na sila dun sa tear duct. Tandaan nyo rin na dapat yung pilik mata sa ilalim ay mas maliit at mas manipis kumpara sa pilik mata sa taas. Kasi gano'n naman talaga. Ayan, so this time, ang gagawin ko na is yung para sa eye bags. Yung eye bag ng mata. Kasi hindi pwedeng walang eye bag dahil hindi magmumukhang totoo yan. Lahat tayo may eye bags. Syempre very light lang yan. Hindi pwedeng makapal yung eye bags na yan. Kasi kung makapal yan, hindi parang walang tulog yung i-drawing mong mata. So yan, dahan-dahan lang. At kung nakukulangan ka, pwede ka pa rin naman mag-apply, mag-shade. Tapos i-blend mo na ulit. Nag-shade lang ako ng mas dark na part para makita na yan talaga yung pinaka-eye bag. So, nakikita niya naman may progress na yung ginagawa natin.
habang ginagawa mo yung drawing na to, hindi may iwasan na hindi mas match yung mga area na matatamaan mo ulit pagka nagbe-blend ka. Kasi Mongol yung gamit natin at mabilis talaga mas match. So, tsaga-tsaga lang. Babalikan mo lang ulit. Ilagay mo. So, sa part na yan, nagdo-drawing lang ako ng pilik mata din. Pero, pa-babang part naman siya. Pa-baba naman yung way niya. Pero, dapat very light lang kasi yun yung magsisilbing parang shadow, hindi. Yun yung magsisilbing shadow talaga ng pilik mata mo dun sa white area or sclera na. Ayan, dyan sa part na yan, dinodrawing ko na yung eyelid ng mata. And sa umpisa, ganun lang ulit. Dahan-dahan lang pag sobrang bold ng pag-a-apply. At dyan sa part na yan, sineshadan ko. At biniblend ko kasi yan yung mga part na dapat dark eh. Dapat mas dark. Ayun lang, balikan mo lang ulit. Dun sa eyelid na yan, may part yan na dapat kita yung line. So, kita yung line. So, ayan, ginagawa ko. Dinadarkan ko lang ulit. Pero hindi siya dapat isang buong line na makapala. Dapat yung gitna, usually yung gitna hindi kita. So ganyan lang siya. Magkabilang gilid na mas maitim, mas dark yung line. At yun, binabalikan ko ulit yung pilik mata sa taas dahil nasbad siya dahil dun sa eyelid na ginawa natin. So okay lang yan. Pwede pa rin yan. So, ayun. Dinadarkan ko lang yung mga gilid-gilid ng sclera or yung white part ng mata natin. At shade ulit. At dyan naman sa part na yan, yun ang sa taas ng eyelid. Sineshadean ko na yan kasi meron talagang may shade talaga yan. May mas dark yung part na yan. Pero hindi sobrang dark At hindi lahat nung part nung upper eyelid natin ay maitim. May mga parts lang yan na dapat may shade. So, dahan-dahan lang. Hanggang sa magdikit yan sa pilik mata. I mean, sa kilay. So, dyan sa part na yan, nag-blend ako ng pinaka-base. Yan yung part na dapat hindi makapala. Dapat very light lang. At dapat straight lang yan, nakatayo lang siya. Pagka okay ka na dun sa mga light area or light na hibla, pwede mo nang umpisahan na magguhit or magdrawing ng mga hibla pa na
pahiga na. Paunti-unting humihigayan. So, hanggang sa makapunta ko dun sa dulo ng kilay. Yan. So, nakahiga na siya, diba? And, same lang din dun sa taas na part ng kilay. Pahiga din siya. Ayan, paslant ng paslant ng... Pero magkasalubong sila. At ganun lang, binabalikan ko lang pag hindi ako satisfied dun sa kapal ng kilay at yung mga shading. Biniblend ko lang ulit, tapos ilalagyan ko lang ulit ng mga hibla ng kilay. Diyan sa part na yun, binabalikan ko na yung mga nagawa ko dun sa mismong mata. At yung tear duct, huwag natin kakalimutan na i-blend din natin yan. Hindi yan pwede katulad dun sa unang ginawa natin na wala lang, para nagmukha lang siyang ulo ng ipis. And always remember, yung pilik mata sa taas is dapat mas mahaba at mas makapal kumpara dun sa pilik mata sa ilalim. Ganun na rin yung sa iris, dapat mas makapal or mas ma-dark yung taas na part. Gumamit ako ng white gel pen para sa reflection ng light na tatama sa mata mo. Yan, usually nakalagay yan or nakapwesto yan sa dark part ng iris mo. Optional naman yan. Pwede kayong gumamit ng eraser kung gusto nyo, kung wala kayong white gel pen, pwede kayong gumamit ng eraser para magawa yung reflection ng ilaw sa mata natin. At dyan naman sa part na yan, ginagawa ko na yung mga maliliit na ugat na nasa gilid-gilid ng mata natin. Dapat magaan lang yung kamay mo sa pag-drawing yan kasi hindi naman makapal yan. Dapat manipis lang yan at almost hindi naman talaga siya almost hindi nakikita. Pero maganda pa rin kung ilalagay natin para magmukha tayo talagang realistic. And that's it. Ayan, madali lang naman eh. So, itry nyo din. Huwag kayong matakot na mag-try. Ayan, sana may natutunan kayo. And thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!